malaking C? Ito ang malaking C. Nasaan ang maliit na C? Ito ang maliit na C. Wastong pagsulat ng malaki at maliit na letrang C. Malaking letrang C. Simula sa itaas, gumuhit ng pakurbang linya paibaba. Maliit na letrang C. Simula sa gitna, gumuhit ng pakurbang linya paibaba. Mga salitang nagsisimula sa letrang C. Cat. Carrot. Camera. Door. Corn. Clock. Cake. Cup. Cow. Candle. Mga salitang nagsisimula sa letrang C. 1. Cat. 2. Carrot. 3. Camera. 4. Car. 5. Corn. 6. Clock. 7. Cake. 8. Cup. 9. Cow. 10. Candle. Halina't awitin natin ang tunog ng letrang C. Ano ang tunog? Ang letra C. Letra C. Letra C. Ano ang tunog? Ang letra C.